gusto namin ituloy yung aming nasimulan na pamangambul kay Manong Siswan at pamagpalabong kay musikang Kapampangan. Dennis. Po, makalano tayong ibalik pa si Bayo, hindi pa magpalabong, pamanese. Well, ita mo kasi as songwriters through music na kakita may advantage tayo kasi pare-pareho tayong passion in music, songwriting in particular. So pa rin isasagmetong tamo mo kay paniwalang tamo through kapaglasad tangguang metong niya mo through our passion na songwriting. Wala po two birds in one stone niya kasi through Kapampangan songwriting develop tayong Manong Siswan matuturo talang Kapampangan songs through our Kapampangan songs bibiyayan tala retang Kapampangan words lalo na retang balagad mo na ang daramdaman mo na makain daramdaman mga bahay pa retang mga balo ko pa rin ko kare apo ko kare ngengkong ko mo na makain daramdaman kaldo second stone na kaya second bird pala papalabong tayong Kapampangan music. So atuwa yung kakatamang dakal na lamo rin yung tamako tala ng bayan luwal muy tapi Kapampangan song halos din daramdaman din tapang 15 years ago 10 years ago wala mo pinananang sinong do malalang minyon do karetang umpisan tamo kanito mga 20 years ago ko beno 30 years siguro usad ka pa ng daman din kaya beta mo ba kalita sumaupla naman aliwa mo ita mo yung gagad nung mamaya beta mo dakal tamo agawa of course sama-sama tulong-tulong mas marami tayong magagawa diba Dennis? Siguro nga dapat mabuhay yung guild, Songwriters Guild. Hindi lang yung mga veterans sa songwriters, pati yung mga young ones. Para sila yung magpatuloy for sustainability ng promotion ng Kapampangan, mother tongue. So, siguro activities ng songwriting seminars, kung kakayanin later on mga activities na tulad ng mga ginagawa natin dati, yung mga concerts, mga free concerts para ma-propagate yung public performances ng Kapampangan songs, and then yung pag-coordinate sa mga local media to play Kapampangan songs. Kasi medyo nag-evolve na rin, di ko lang kung medyo out of the loop na rin ako kasi napapagaya na ba yung mga local media natin sa Metro Manila na nawawala na yung pagpapatugtog ng songs. Yeah, actually Diba kasi sa Manila yung format nag-iba na, nagiging parang kwento-kwentuhan. Nawala na yung pag-play ng songs Dito hindi ko alam paano na ba ang sitwasyon dito. Dito yung mga ibang radio stations natin nagpapatugtog pa rin ng mga Kapampangan songs. Isa dyan yung RW papatugtog yan. Sa TV meron din gano'n, meron ng mga Kapampangan programs sa GNN. Naririnig ko rin yung mga iba tumatawag pa sa akin, nagte-text sa akin, naririnig daw nila yung mga kanta Kapampangan sa 91.9. Tsaka yung kay Riz, ano nga ba yung kay 103.1. Yan, salamat Tsaka sa mall.
Lalo na ngayon, malapit na ang Pasko, maririnig mo. Hindi, ibig sabihin tuwing magpapasko lang ba sila nagpapatugtog ng ano? Kasi hindi naman ako madalas mag-mall, pero napapansin ko wala na ako naririnig na kapapangan songs pag Okay na, nasa dalasan mong pagmamall. mall. Sa mga restaurant. Meron pa. Meron pa. Kagaya ngayon, nasa restaurant tayo, mukhang wala naman nakapatugtog na kapapangan. Hindi sila Pilipino. Koreano. Baka magpatugtog sila Korean song. Pero sa iba, kahapon nandun kami sa Pagmarami. Nandun yung mga songs natin. Ay, oo, si Cherry. Si Cherry. Talagang ano yan, Cherry Passion. na non-stop talaga yan magpatugtog. Tsaka sa Luwan Farm. Patinuan pa. Doon sa kape nila, Kapihan. Luwan Cafe. Tsaka siguro, manawagan ka doon sa mga kasamahan natin dati. Bumalik sila para makabuo tayo ng isang pa. Saan sila babalik? Sa Association na sa guild. Yung Oo asosasyon nga, natin. yun. Sa Brothers Guild. Kasi naghihintay lang yan ng kalabit eh. O kalabitin mo na. Yung mga dati natin kasama sa OK Musika, no? Oo nga. Ano kama? Lagi ba pala pangalan? Ayun, so sa Iting Kapampangan, nagkatanda kong pasbay, rin dati ming kayabi, rin ang malambat nilang iyakakit. Biyayan tayong pasibayo yung gera ka mga go kasi. Wala mo, palablaban tayong pasibayo. Pamangambol king nga mga nusiswa, natin pa magpalabong kaya rin na Patang Kapampangan. Kanta, identity tayo ni. Siyempre, bilang Kapampangan, mahal natin yung ano man meron tayo. No? Ayoko mapag-iwanan sana, na-realize ko kasi nung naglabas tayo ng mga albums, no? Ng mga una, yung mga Lugod, ang title niya, Lugod 1 album, yung Pasko Pampanga. Di ba, dinisplay natin yan, nakarating tayo sa... Kasi na-realize ko, napapag-iwanan pala tayo ng mga ibang dialects, o Adenis. Yung mga ibang, like, yung mga Bisaya na Ilocano, ang dami nilang mga albums, ang dami nilang mga sikat na kanta, yun, napapag-iwanan po tayo mga Kapampangan. So sana, samahan niyo po kami, suportahan niyo rin kami sa pagbabalik namin dito sa pag-promote, pagpapalabong ng Kapampangan music. Yun lang. Dennis, mahilig sa gusto nga ni Bagdad, Dennis. Tama yan, no? Kailangan manggaling mismo sa creative community, yung songwriters na gumagawa ng mga kanta, mga performers, mga sound engineers na magtulong-tulong para makapag-produce ng mga bagong kanta, or pwedeng new versions of older songs para magkaroon ng bagong sound recordings. Siguro yung, hindi ko kung naalala nyo, may project tayo nun na sana kung natuloy natin, maganda rin yun eh. Mga songs for children. Yun, tama. O nursery, right? Para bata pa lang, kinakanta na ng mga bata. So the language is will be alive dun sa level na yun ng mga bata. So that's one thing na pwedeng gawing project is songs for children. Kasama yun sa mga nauna natin na project noon, no? Ayun, actually, naghahanap ako ng mga material na ganyan. Wala akong makita kasi may baby ako, di ba? Tama. Tinuturuan ko rin magsalita, gano'n. Doon ako sa stage na yun. So isa yun. So, Wala akong makita material. so kumbaga, iba't ibang klaseng categories of songs. Yung iba't ibang genre. So, songs for children,
songs for Christmas. Songs for seniors. Oh, songs for seniors pwede. Mga songs, ang theme ng mga, kung for seniors, mga theme ng about memories nila, about challenges nila. Siguro kailangan sana makatulong yung mga local government units kasi at saka mga private sector para ma-produce yung mga songs. Tama. Kasi kung songwriters lang mismo, hindi naman mayayaman ng mga songwriters. Hindi naman milyonaryo yung mga yan. Mahirap mag-produce ng songs. Tama ka, Dennis. Maraming may passion at saka doon kasi nakamukha na sa atin na walang kakayanan, di ba? Pero nandiyan ang talent. Oo, nandiyan yung talent pero walang kakayanan financially para makapag-produce ng mga sarili nilang mga... Pero magaganda yung mga composition nila, no? Mga magagandang awitin. Yun, so... Siguro just like any other industry, kailangan ng multi-stakeholder approach. Kailangan yung buong community tumulong. Oo. Hindi naman kakayanin ng songwriters lang yan na mag-produce ng kanta, mag-propagate ng kanta. Kailangan tumulong yung private sector, tumulong yung tourism sector, tumulong yung education sector. Siguro parang mag-start na siguro mabuo yung songwriters pero as a guild, kailangan makipag-usap yung songwriters with the other sectors para ma-orchestrate yung